Alamin nyo kung sino ito. Alamin nyo. Sino ito? Anak ni Inday Kapkap? O si Inday Kapkap? Alamin nyo. Baka alam rin kayo. Alamin nyo. Ito lang video kong bago kong video, guys, no? Kaya, sorry, ngayon lang ako nakapag-video. Kaya, nag-makeup na ako ng pangit na makeup. Tapos, mamaya, maging maganda rin ako. Joke. Hindi totoo yan. Posa, ha? May mo, igwapa ka rin. Ikaw ni mag-utik na. Kambat iya ka na, ha? May mo, igwapa ka rin. So ngayon, tapos na ako. Nilis ko na yung wala na yung maduming mukha ngayon. Kang maganda na. Char. Hindi sa akin tong mask na to. Pero hindi rin itong minirap-rap. Ito ha, post muna natin kasi ambot ako. Babay man. Pero guys, hindi ito ang aking totoong mukha. Ito, pakita ko sa inyo ang totoo kong mukha. Wait lang ha. Ang aking post. Ito na. Joke. So, I have a rice. Oh my gosh. May kilay pa ako. Hindi ka warihan ni nanay. Wait a minute. Ito talaga yung tokong mukha. Kanina, nagme-makeup lang ako. Tapos, may genie. Ay, ang pisaya na lang, uy. Na ako'y nakita nga genie nga. Na siya lipstick, no? Anya, natandog siya. Nag-lipstick siya. Natandog siya na anak. Nana siya asawa. Yan, nag-anak. Hindi na yung no. Mag-uapa lagi ko ni Karuna. Kuman yung lagyo. Saan ka magpakailan man? Ay, magpakailan. Ito. Wait pa lang. Yung pulbos daw. May pulbos ka nga rin. Saan kaya yung pulbos ka nga? Kaya lang na pulbos ka rin. Saan kaya ito?
Di ba gumanda ako? Sure. Hoy, tambok ay kaday. Hey, don't say that to me. Put like this in her. Finish. Now here, few moments later. Yeah, but I take this now because my mother is dingy dangy. And now here, I always. Hoy, tapos ka na ng makeup. Ay, isa po siya. Wala na akong ibang i-shoutout kundi yung mga friends ko. Shoutout ni Avery. Hello, kamusta ka dyan? Eh, naroon na tulak ta. Nga, ni Mikan, ni Ranchil, ni Rios, ni Julian, ni Gia, Diana, Vergara, Selanova, John Cars, Munye,